Yo, what's up guys? It's Jomaru again with another video. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-sharpen ng photos gamit ang Photoshop. Let's go! Okay guys, open nyo yung Photoshop. So, assuming ito yung image nyo. So, gagawa lang tayo ng duplicate layer niya. So, mga tatlo kasi para meron tayong before and after mamaya itong background. So, di natin gagalawin yun. So, itong layer 1 copy, gagawin ko siyang blur. Rename ko siya ng blur. And itong unang-una is linear. And then, itong blur na to, na-rename natin siyang blur kasi iba-blur natin siya. So, filter, blur, Gaussian blur. So, dito sa pixels, ginagawa ko siya 9 kasi 9 yung parang pinaka mas effective sa akin. So, 9. So, after nyan, dito naman tayo sa linear. So, image, apply image. Then, dito sa layer, select natin si blur. Blending, subtract. So, sa scale and offset, leave na natin to ng 2 tsaka 128. So, kung iba yung nandyan sa inyo, gawin yung 2 or 128. Then, click OK. Pagka-click ng OK, itong sa blending, gawin nating linear din. Linear line. After nyan, gawa tayo ng mask. Layer mask. Dito sa layer mask, i-invert natin siya. So, ang pag-invert is ctrl-j. And then, itong blur, i-hide na natin siya. So, okay. So, itong technique na to, kung gusto nyo lang maging very detailed lang dun sa isang part na gusto nyong sharp na sharp talaga, which is yung eyes, di ba? Kasi syempre kapag sobrang talas nung sa mata, talagang hindi siya mukhang out of focus or ano, o mas maganda siya tingnan. So paano natin gagawin yun? Click nyo lang tong ginawa natin na inverted mask. And then, click natin tong sa brush. Dapat, white siya dapat. Hindi nyo kakalimutan niya kasi walang effect yan kapag black siya. So, dapat nasa white siya. And then, itong opacity, nag-stick lang ako dito sa 12 or 14. Kasi yun yung parang sa akin pinaka, neutral. Kasi kapag masyado mataas yung opacity, parang magiging sabog yung kung ano yung sharpen yun apart. So parang pinaka neutral tignan sa akin is 12 or 13, pero 12 lang ginagawa ko. So ito, ayan. Gusto kong i-sharp yung sa mata niya. Ayan. So gawin na natin. Ayan. Nakikita nyo ba? Sa eyebrows, yan, sa nose, sa lips, yung earrings niya rin, lalabas siya. Mas mukhang siya, detailed na detailed. Actually, itong technique na to, nakita ko siya 2016 yata, kasi 2016 ako nag-start. So, yung mga times na yun, naghanap ako ng mga technique, coloring technique, sharpening technique. So, nakita ko to. Hindi ko lang maalala kung sa YouTube or sa Google. So, isi-share ko na rin sa inyo. Siguro itong linya rin ng sa damit para kitang ko. So, okay. So, pag okay na siya, pindutin nyo yung shift hanggang dito sa layer na to. Itong layer 1. And
And then right click. And then merge layers. So, ayan na siya. I-hide ko siya para makita nyo yung before and after. I-hide ko siya. Before, after, before, after. Nakikita nyo ba yung pagkakaiba? Before, ito after pala to. Before, after, before, after. Ayan. Ito kung gusto nyo lang ito maging, kung gusto nyo detailed yung pag-sharpen nyo, ito yung gamitin yung technique. Pag medyo tinatamad naman kayo or marami yung gagawin nyo, pwede yung anong tawag dito? High pass. Ito, high pass, tama. High pass. So, paano ba siya ginagawa? So, buksan natin isang image. Ganun din, gagawa lang kayo ng isang layer. Ito, isang layer lang. So, itong layer na to, gagawin natin high pass. High pass. So, siguro okay na to, 2. Pag tinasan nyo, mas siya, mas lalabas yung mga details niya. So, ako 2 lang. 2, and then, yung blending, soft light. Ito, parang overall to isa-sharp niya yung buong image. So, ito yung before, after. Ito natin. Before, after, before, after. So, yun. Ito yung pinaka mabilis gawin itong high pass. And that's it for today. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please do like, comment, share, and subscribe. Thank you.